Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. May kanya kapsat mga tayo. Ngayon na po, Diyos ko. Okay, na St. George. Manamis-namis siya kakapsat kasi may kamote. Tapos fresh pa yung gulay natin. Tapos may patani, mabango. May kayo, kakapsat mga tayo. Ano pong ulam ninyo? Sili tayo. Pagana. Unang subo para sa inyo, kapsat. Palang. Gimas ya. Abot ya. Kenapa? Gimas kan mayang. Nakababang arte yung may gupti sa bawah kapsat. Kamote. Thank you, Lord.